Okay, yan natin din ang katulang porsyon na dito sa Rich na ating amigo. Kung gustong paabot na mga araw kaya turning flapping istorya, ay kaagad sa bilas02@yahoo.com. So, kung dahil mo sa Facebook account, kung akong Facebook account, ito private na lang na saan makasababa at sumita sa parang-tabay. Araw kang ginigibuli ka din, Bert, ano? Ay, pero Bert, kumusta ka? Dahil ako ma-plugging ka ang programa mo. Ay, sa-plugging ko. Programa ni Ino. Natulog ko si Ino, magayon si kapagpag niyang tambuyan. Si Kansan, ito pa yung Victor Wood. Okay. Kaya pinagsabay-sabayan ko nga ni Victor Kansan. Nadalang ko sa YouTube. Okay. May pa lang siya nagkatapan ng yung layo. Kaya, pabuot, kaya ang layo. Kaya siya pinaglalapag. Napapakiulayan niya. Hindi ako nagdarat ang layo, ha? Kaya, naiwat ang layo sa ila. Okay, maraming sa mga pagkantado ni Gita DWJR 96.1 FM dan Ciudad Candaga. Nagpapakita ng 14 minutos antes magalas 6 min 5 kaaga. Ganyan, ngayon, ipapalit ko ang linya sa iyo para sa sarupang kampok na musikang Bicolon. Take it away. Nasangkap din mo ang buhay ko sinuduro linyang pagkamera puso lang mo Bituan kang maliwanag sa diklong kabanggihan puso kong nairibungan nagpareba ng tinglawan kung dahil kang pagkarera na ako mo babayan puso kong sinundirihan magpapasimatman Bituan kang maliwanag sa diklom ng kabanggihan puso kong nariribungan nagbareta ng tinglawan kung dahil kang pagkahera na ako mo babayan puso kong sinundirihan magpapasimatman
Radio 96.1 Naga. Magkakaibanan si Pete Samson at silmayin na niyo dito sa paborito ni Don Farm Radio Station 96.1 PWJR FM. Okay, salamat, Mario. Balik po si Kaligdin sa iyo ay pag-ilit kong kantang na si Baby Elardes sa kantang Oranga. Nagiging dumang sa pangbahay. Pero 16 years old pa lang ako kayo ko. So, parang nakutan mo ito ni Baby Elardes para sa kanyang kandidatura como senador sa Nasyong Pilipinas. Ito ang eleksyon ng Nobyembre. Nobyembre ang eleksyon at sa Pidling November 1971. Kaya, before pa kaya na kakaiwanin na karampanyahan na katapon mga taga-Sigalcan Iriga, mga taga-Rinconada, naglilibot-libot sa Entero Bicol Region, kayanin ay balangibog ang pagsuporta kay Baby Elardes. Dahil man kami na mundot sa nanggana siya bilang senador. Kasi siya nagpuon na nagpuka bilang senador Enero 24, 1972. Wala din makaturisteste, September 21, nag-declare siya, no? Kapunta ng siyang servisyo bilang senador sa Pilipinas. Anyway, talagang naipasilig yan sa iyang mapuwasang kandidatura. Tuloy ko support sa mga Bicolano, mga taga-Rinconada na taga-Dumansyo sa Bansen Iriga. Kasi kakuyo pang na dadalog ang boses ni Jess Marceliana. Voicing mga jingle ni Baby Elardes na yan pa po yung pinag-display sa yaon sa laktong open road sa recorder. Pinag-ulit-ulit ito. Rewind play. Mga jingle ni Baby Elardes durante ko nagdadalagan ang motorcade. Kaya at age of 16, nakapagana naman ako minsan ng senador. Kasi yung kanya na po siya sa nilaot, nakapagana naman yung congressman. Pero, para politika kita, medyo naliligaw na ako sa panunod sa politika. Pero, nagilagdunan ko lang sa madangin siyang boses ni Baby Elardes sa iyang kantang Oranga. 0949 Kadasal na tayo mag-tagwanin version kayo ng Oranga. Radio. Kasi tapos ang flip side kayo, itong Timati Aman Daya Namusan. Yan ang flip side kayo. Tapos ang mga naging magayon na material para kay Baby Elardes, payaling mas lalong naging Bicolano na masuportaran dan mas pang mga may nakasaaram na Bicolano na siya tarapot yung taga-Bicol, taga-Santo Iriga, the city of superstar. Kaya na Monte Resident yan sa Iriga City. Ito barangay, talagang ba yun? Kumusta na lang dyan sa mga taga-Iriga. At pag-init sa mga nag-antara sa tulog dyan sa Rinconada area. Okay. Pero, pero sa kawantang panahon yung yung malulungod yan sa release. Magayon na ba rin sa iba na ang release haling Manila bakula na hanggang Legazpi. Kundi ino
iaantos na sa tuduman sa pataid na probinsyang Sorsogon. Wow! Ang lugar na ini, yun ang pinakapurukan sur na partikan Luzon. At yun ini, pwede na inalang mahaloy kupunan na ang construction. Wow! Ganun ba? Ini ninaabot sa distansyang 653 kilometro. Ini ang tigpaabot na informasyon ka National Economic and Development Authority o NEDA. Anagos kinakaikuan sa digdiang firma kang Presidente kang Pilipinas na sa paagi ng Albay Representative Joey Salceda mawag niyang ika-endorse na ini ika-endorse ang proyektong ini kan NEDA ICC 285 billion pesos ang kaipuhan kang proyekto. Kaso man pinag-uunayan ini kan Representante kan Albay at si NEDA Secretary Ernesto ano ba yan si NEDA Secretary Ernesto Pernia tama Ernesto Pernia si Budget Secretary doon kaming Diokna na naaraman sa hulay na ang proyekto sa mga tigmamawat Presidente na mausog durante ang sayang seryodo. Itignan na una ng proyekto pagkatapos at maging operational sa taong 2021. Okay. Hanggang nga rin si President Duterte 2022 na yun. O parang gano'n. Mag-operate na sa lindol pakan sa iyong administrasyon. Okay. Pero, sino ang magawin na baleta para sa mga Bicolano na hanggang gunan na dumaan sa Sorsogon kapuro kan sur na parte kan Luzon ang rilis ipapaanso aming Manila. Bako lang Albay, bako lang sa Legazpi, yung diretso na Sorsogon. Kaya nang medyo awad-awad na confidential kung pambigay 285 billion pesos. Ano kaya itong sakay ko mo kung medyo bakit parang ano? Okay. Kaya sa tuyang man na mas magkailangan na organization para sa kadagos na pag-angat ng ekonomiya yung pag-angat ng pagbuhay ng mga Bicolano. Kung ito tabang ng transportasyon at yung ang transportasyon pero pa rin ang karoon sa mga ilagahan na ng mga Bicolano kung patay ito na panahon. Ito mayo pa rin bus, mayo pang minadalagan finanso. Kali dyan sa Puya, pasiring sa Metro Manila, Clemente Train. Alagad ang train medyo Relanggayo pinagpapatronize. Pero sana huli sa mga atensyon na pinapabot din magkailang duwaking makay na serbisyo magayon na serbisyo ang ferrocarril sa mga Bicolano kasi sa mga nagiging bisita ng Bicol. Alam sa kadapon ng mga nagyadyan sa Puya, pasyat sa Karamuan, pasyat yan sa sa water dyan sa CWT ba yun yung ako dyan. Okay. Kaya sa Puya yan ang uman na sa punang serbisyo ang firm na pagpapagayon ang serbisyo ng ferrocarril yan sa Puyang Luzon people. Okay. Pero ito dyan sa Puyang kumusta ko ng mga parantada ito dyan sa San Antonio Minaor sa Marinisyo. Si Siya gano'n nagbalik na doon sa hindi nagpalayaw-layaw sa United States with sa USA kay Bansi ko na si
at mga asin niya, siriman si pamangkin ni Sean, ano na to? Ano ni talagang nag-enjoy na marami sila. Kaya igwas kang ipaparaspos na mga retrato kung tayo siya in state. Okay? Kaya sumusta na lang si Mr. Ricardo and Miss Amparo, Lozira, Jen Fred, Antonio Milaor, Camarines Sur, at si Owen, kami nagpapakasyon dyan. Kumusta na lang Owen? Ano? Ay Owen, igwas mo ipapabakal. Yung siya rin nagdadaranin gamit and kansiri lang ang sa iyang birthday. Ang ito ang sa iyang dara pag nagbibiyak. Ang itong 45, nakutaan na, 45 and allowed sa karong passenger. Pero kansiri lang ang sa iyang dinadara. Okay, kung ang gusto mo sa magantabang sa katuyong programa, Bicol USA, this is DWJR 96.1 FM, Ciudad Canaga. Oras naman yan, alas 6 na, noon pagkaaga. At pinabandi na kita sa ating karong oras na porsyon kan katuyang programa. At yun pa po, oras yan yan. Mientras tanto, balik muna kita sa main studio para sa pagpapanahog pa. Yun, karong magayon na musical Bicol Man. Neo, take it away, please. You're on Farm Radio 96.1 Naga.